good morning guys. Good morning mga kanyores. Andito tayo ngayon sa Liantos Vegetable Farm. Ngayon ipapakita at ipipicture namin sa inyo ang kanilang iba't ibang uri ng tanim dito sa located at Purok Gulayan, Sitio Nawasa, Ilaya, Balon, Masbate. As you can see here sa likod ko, ito yung bunga ng kanilang kanilang pagpapagod, ang kanilang kasipagan. Nakikita nyo may bago silang biling motor. So para malaman nyo kung paano nila ito nabili at anong kita sa kanilang pagsasaka, sa kanilang taniman, samahan nyo kami, lilibutin natin yung lahat ng kanilang mga pananim. Ito yung napakalaking source of income nila sa linggo-linggo, kada 3 araw, buwan-buwan. At sa mahigit mga 6 months lang nakabili po sila ng motor. Tara, samahan niyo ako guys. Mga pagbilangan ni siya nga bunga. Oh. Tatlo ba ang bulan? Kaso lang ba't istre kami? Basa nila.
Oo. Nakita siya pero pero dapat sa bunga gano'n nakalabit pa. May na dito sa may high kwan, sa may hybrid. Sus na naman tuloy ang hinahatag sa